mga negosyante, nagaantos malabinigid ang mga magagmay nga mga vendor naton bangod wala sila sa matag adlaw nga income nga amo ang ginasaligan ibakal bugas kag subong man sudan matag adlaw kag ang pila ka mga kinahanglanon sa sulod sang puluyan. Wala kita kahibalo. Luwas sa may kwarta, luwas sa preparado, luwas sa may pundo, madamo, linibo o kung milyon pa posible sa bilog nga Pilipinas ang nagaantos sa kakulangon sang kinahanglanon sa sulod sang puluyan. Pero ang lubad sini nga matapos ini nga problema tumano na naton temporaryo. Upod kita, kooperar kita sa gobyerno, amo lang ining paagi agon makabalik kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan
protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Morning, bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamustang inyo pagsaulog sa inyo Semana Santa? Daw 3 kadlaw man nga wala trabaho. Nagkapahuay-huay kita, nakarelax kita sa sulod sa katon puluyan. Nga wala guwa-guwa. Bangod sining karon na nagalagaw nga kagaw. Mayo man ang resulta ya kung ara ka sa sulod sang puluyan. Basta, madyutay ka lang nga preparasyon sa matag adlaw mo nga ginagawi. Ang botsilungon, madyutay ka nga bugas, madyutay ka mga dilatas, madyutay ka mga sudan. Okay na. Kamusta ang aton mga kauturan? Kamusta mga merkado? Kamustang palibot sang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang aton patrol nagalagulad na sa pila ka mga dalanon, pila ka mga merkado, ginaobserbahan kung paanong lakat sang aton sini syudad. Kamusta ang mga presyo sa nagapangunang nga balaklon sa merkado? Balita sa patrol. Upod kita kay aksyon,
Alvin Graba. Action, Alvin! Action Fred, good morning. I miss you. Miss you too. Ini Action Fred, the best nga kaagahon if we will miss each other. Action Fred, ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Subo nga kaagahon nagapabilin matawhay ang tanan nga mga dalanon sa syudad. Sa paglibot Action Fred, sa nga patrol subo nga kaagahon, natalupang lan aton Action Fred, no? Aktibo gihapon. Ang aton sining nga mga kapulisan sa separado man nga lugar, mga checkpoints nato no kung ginatawag nila ni Action Fred kung within the city, kangay sa Villamonte, area sang Libertad, area kag different nga area sa lugar, ang tawag nila enhanced community check-up. Pero sa mga border Action Fred, ang mga ginatawag man nila border control check-up points. There is a area, especially sa area sang dalan sang Lopez Haina, ang mga kapulisan nato ng Action Fred aktibo sa gihapon sa pagbantay. Upod sini nga kagahon ang mga barangay tanod, subong in fact naglabay kagina Action Fred ang patrol going there sa area sang Libertad. Una diri nga nalabihan ang dalan sang Lopez Haina, barangay 28 ayon sa may Mandawi po ang Action Fred. Ang mga kapulisan naton sa idalom sang police station number 6 ang bantay sa dalaga kun sa dalanon sa pag-checker gyapon sa mga salakyan, tricycles, kumbala, diini sila pakadto. Ang ini nga tricycle balan may nakabutang nga private kagang ibang diri. Action, Alvin? Yes, sir. Diya, tricycle kag e-bike kuno nagladakpan? Sa action Fred, na istorya kag nagpakikangot kita kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, diya mag 152 ka mga tricycle drivers that includes ng mga e-bike kag tricycad ang nagkaladakpan. May mga na-impound pa Action Fred mo. Ang na-impound Action Fred is 25 diri mga e-bike kag tricycad ang ginbutangan nila diri Action Fred, pero sekreto nga nagbiyahe, butangan nila family use, butangan nila private, butangan nila private. Pero gabiyahe gali. Gabiyahe gali na aktuhan sa mga katapos ang bitaw kag traffic management unit sa idaluman ni Lieutenant Colonel Adel Louis Asibuche nga nagabiyahe. That is why gintikita ni sila tanan 152 makon mo na sobra isa kagatos nagapanghingalit samtang ginapatigayon ining enhanced community quarantine. Diri naman Action Fred sa area sang Libertad, gina-checker gate sa mga kapulisan. Kung masulod ikaw sa area sang Libertad Public Market, number 1 diri nga ginapangita sa mga kapulisan, no imutuyo, ikaduha kung mabakal ikaw abi sa mga prutas, mga isda, kag iban pambalaklon, ang ginahimo sa mga kapulisan, ginalantaw ang ila sining EQ or rather quarantine pass plus nalakip na ang lisensya ang ginalantaw kag gina-checker man Action Fred sa isa ka motorsiklo dapat isa lang gid kag ang ginapamangkot man ang ila sining mga katuyuan. Karon bala Action Fred kay checkeron taman sa mga kapulisan kay this time Action Fred sa tuod lang Action Fred gabaha subong ang pinya. Subong kaagahon. Arkoloko Piñana, Don Salvador na eh. Yes, Action Fred, number 1 diri, dinihalin. Siling niya, ining pinya subong gabaha, halin ini sa Salvador Benedicto. Magkutunta bala si Madam. Kaya gina-plaster na nila subong Action Fred o lantaw mo may plaster gid bilang halin sa dalong pababaw. Magkutunta bi ang day tagpila ning subong ang inyong pinya day. Tagpila ni siyang pinya subong. 100 ang tumpok, sir. 100 Action Fred ang tumpok. Ang isa ka tumpok, pila na kabilog? May 5, may 4, may 3 ang dalagko. Dalagko kin man tuod Action Fred, oh. Namin asang gulo ng baho niya panandaan, no? Maganyad ka magkaon Action Fred mo. Hamot, no? Hamot, perti ka hamot. Oh, may gagmay pag niya dayo. Ano niya, isa kagatos man naman. Hindi, 120 na. 120 na siya. Medyo gagmay ni siya Action Fred. 2, 4, 6, 8, 10. Pulo Action Fred ang tumpok pero 120.
Bahusin ko gani na bahagin. Tinihali sa day. Sa Barangay Bago, Don Salvador. Barangay Bago, Don Salvador, Benedicto. Action Fred, Salvador Benedicto, paktan mo gid sa Action Fred. Damo ka mo to produkto no, grabe na gid. Amo nang nagdaog sa pinya sang pagpanaad ang Don Salvador kay damo na. Damo gid Action Fred, nagdaog na gini. Oh, gikan ko ni sa Bunga God sa lugar ni Action Brian Morden, no? No pagin mga available subong diri. Iniyapak Action Fred pinya pa lang, no? Tag isa ka gatos. Pero pwede lang di ka bakal, ma'am, tag binilog lang. May tag polo, binilog. Binilog? Oo. Barato lang. Bulong ni siya sa COVID, no? COVID, oo. Bulong man ni sa Action Fred sa COVID, kaon lang damo prutas para pag-on ang immune system, no? Iniya, mang siya katubangay niya na-plaster rin siya Action Fred diri sa area sang Lupesaina. Ini nga paradahan mismo bala pa kanto Salvador Benedicto. Diri na na-plaster ang mga prutas nga pinya. Matamaton tani Action Fred. Okay, kadamo diri may pakwan, sa Tagalog ni pakwan. Sandia. Sandia ni siya Action Fred, si Migo. Morning. Paano ta kaagi sa imo mga naipit ka na? Tagpila sa mga sandiya mo, Migo? 25 kilo ang per kilo. Ang per kilo, 25. O, 25. Di ni siya halin? Sa Iloilo. Iloilo pa ni siya. Action Fred, no? Diri siya napahamtang man sa paradahan man sa Salvador. Ang sandiya, guro, ang lagko, guro, nag 2-3 kilo ay. Oo, ang sampulan talibi. Ang isa ni tagpila ni ang kilo na. Pila na ni ka kilo ang bilog. Istamit mo lang kay Yakwata. Ere, 7 kilo. 7 kilo. Ang isa ka bilog, Action Fred, kikadag. Pila kilo? 7 ka kilo, as estimate. Sus. Makan mo, kakadag ko, Action Fred. Isang mga sandiya, ini melon ni, no? Oo, tagpila ning melon mo. 40 ang per kilo. 40 ang kilo. Action Fred, may dagko, may gagmay. Subong nakakita. Kita ano nga, kuha siya to? Singkamas, no? Singkamas Action Fred, pila? 50 ang kilo. Di manihalin. Sa Pulupandan. Pulupandan ni siya Action Fred, no? Nga produkto ang ining singkamas. Pero ining melon niya, dinihalin? Iloilo man. So, Iloilo Action Fred, ang sandiya, kag ang ining melon. So, amaning makita so far sa dalan Action Fred, diri within sa area sa Libertad, within sa paradahan man siya sang Salvador Benedicto. Wala to, Action Fred, mga pinya mo, lumdamog yung pagka-pinya. Tarapol daw wala? Ha? Ang tarapol wala? Tarapol Action Fred sa Uruunhan, kanto ang tabi. Kay ini diri pa lang siya may paradahan na yon. Dito kita pagkanto naman kita Action Fred sa main, no? Sa Libertad Public Market. Ang Libertad Public Market, may ari man siya duha Action Fred mo. May bagsakan nga area, may utanan. Kaga mismo nga main market Action Fred. Apre naman kita antaman kagina ang pinaka main market. Pero antas ikaw makasulod mismo, no? Sa area naman sang Libertad particular sa may dalan sang Hernais, ara na dara napahamtang o diri na napahamtang ang mga kapulisan subong kagahon sa pag-chekyar mismo, no? Sa siling kagahon na pag-chekyar sa mga nagasulod mismo sa Libertad Public Market. May mga tricycles na diri nga nag-parking na ang iban diri ginalantaw taman bisan mga nag-drive sa tricycle Action Fred upo dabi ang mga ilasing nga bakal ang nagahulat lang kaya hindi na sila pwede kasulod Action Fred sa may merkado mismo kay ginutok sila nagliligad to kundi maskin pagkamaayo nga diri na lang sila sagwa so mahulat na lang ang mga utod ta nga nagapamanaklon sa sulod sang Libertad while ang iban diri parking sa Lopez Haina ang iban parking naman sa area sang Hernais. Kumusta unta kay si Sir? Antes magsulod diri Action Fred gina-checkyan Manila ang gamit gina-checkyan nila ang ila sining kumbala may face mask gina-checkyan man diri kung may quarantine pass. Kumusta unta bala si Sir? Sir, kumusta nga to sining kagahon, Sir? Okay man na. Wala man problema. Bakit
kuan man ang tanan ga-cooperar man. Oy, maayo action friend. Okay, nagka-cooperar gid ang tanan. Number 1 diri naton sir ka ginapangita sir, especially diri antes makasulod mismo sa merkado. Anong pinaka-requirement sir? Basically kuan man lang na quarantine pass to include ang valid IDs nila. Oh, quarantine pass action friend. That includes ang ila sining ID. Sir, ID sir dapat kinanglan nag-quarantine pass pareho lang gid sila sir. The same. Same good. Oo. Sir, sa mga nagasulod, sir, nga mga produkto, sir, mahapos lang pagpasulod or may mga requisitos pa, mga kapulisan, sir? May mga requisito kita ang ginasunod. May mga requisitos ka nga isang, sir, may ara sila mga passman. Issued sa sunod. Issued pass action friend, no? So, amuli ang sitwasyon. Sir, say thank you, Gid, no? Ilay action friend, kay may ara kita yung entrance. May washing area diri sa check-up point. May washing area entrance. May ara man diri exit. So makitan man action friend, bali apat diri. Kung dito ka naman maagi sa pihak naman sa area sang Libertad, may ara man mga kapulisan. Sa pihak man dito action friend, sa may area naman sang sa area naman bala action friend sang ining pakatuyuno Arbala Dampe. Dara man ang mga kapulisan. So amat-amat kita 1-to-1 to mga kita action friend, no? Samtang naga 1-to-1 to kita, rin naman ang mga baligya subong. I think Iloilo man ang sandiya, subong man ang mga ining melon nga available subong nga aga, mangkuton tabi kung may tarapol. May tarapol ka mo daday? Ha? Wala sila sang tarapol action friend, no? Try tadi kung ano mga available diri, mangga, no? Indian mango. Yung Indian mango, sir. Sir, yung Indian mango, sir, tagpila subong. Pero tagpila mga kuan, ara da sa sulod ang tagiya, no? Kaplastar pa lang, pinaplastar pa lang ang Indian mango. Ayaw man ni action friend, gusto ni sa paborito. Indian Mingo, subong ka pamunga, damo, Gid. Oo, damo-damo ni. Damo-damo magani diri Indian Mingo. Tinumpok mangguro ni. Dahil tagpila subong ang Indian Mingo ta? Indian Mingo, Oo. ang bilog, Oo. depende may 2, may 3, may Pero kung ini tinumpok ni, 10. ulo na ang tumpok. Ang tumpok ni Action Fred, mga 8 na ni kabilog, may harap ito, depende sa klase ni. Kalabaran diri, pulo Indian Mingo palang daan, no? Pero available, Action Fred, ang iya sining mga prutas, especially ang iya sining mga ang kandiri yellow bala ano ni paho ni Action Fred kung maluto na bala tambis ni siya kayo, no? Manggaman ang inima mo nga mangga tagpila ni siya sa buong ma'am 150. 150 ang kilo. Oo. Day amo ni mga available niya. Ang banana mo ma'am saging tagpila siya sa buong. Oo. Sa lakatan 80. 80 ang lakatan, no? Amo ni ang available. At amo nang ginapangita mismo ni Action Dorel, Action Fred, no? Ining lakatan kay dala na yung pampas-sexy body, no? Amo ni mga available. May ngita tabi tarapol. Kay tarapol subong uso naman subong muda naman subong sang tarapol Action Fred mo. Amo ni ka pangita sining tarapol. Pero isa diriyo available naman ang imo ni preo avocado. O tagpila avocado mo? Ha? Tagpila ang avocado mo? Ha? Tagpilang kilo? 80. Ha? 80 Action Fred, no? Amo ni ang kilo sa avocado. Nakitan ko to kagina sa may punta bala Action na Fred. Ang kwanto sa piyak to Action Fred. Budbud. Gakaw ka budbud Action Fred. Nanam na siya, nanam. Sa may pakadto sa may bagsakan, may nakitaan ko to yung budbud. Ang budbud na kakaong kusna sa San Carlos. Budbud. Nami man ang sabor sang budbud Action Fred po. Kunti may araman budbud iya sang Mabinay, San Carlos, kagaiban pa. Kanami lang ugalin. Kahit ang budbud isa siya makahatag ang kayang sabor niya, makaganyat gid bala.
sa pagkakaon. Ang mga kapulisan tagyapon sa idalom sa mga kapulisan sa mga sa Bacolod City Police Office. Subong sini masakaw man no. Ang kapulisan maning mando ni Colonel Binyas nga dapat bantayan ang aton sini nga Libertad Public Market in and out sa especially subong nga kagahon maguro adlaw. Sir, good morning sir. Mabuhay gid ang aton sini nga mga frontline action plan no. And ari na lapit na kita sa Budbud. Mangkuton tabi kung tagpila ang iya sining Budbud kay damo to ko pablaklon sa iya kagina mo. Sining Budbud kag kung di ni halin ang Budbud ang tagiya sang Budbud din. Naglakat. Oo, nami pa sa isang Budbud niya no. Ari si Miss Budbud. Ari ang daw model siya subong. Dahil tagpila ng Budbud ni mo dahi. Tagpila Budbud. Tagpulo na siya, no? Tagpulo na siya. Dagko na siya, no? Budbud. Ang di ni siya halin. Kami lang di ka obra. Ako po lang kaubra. So, homemade ni siya. Pero, iniya, diri na sa Libertad lang niya. Kwan? Libertad lang, diri lang kami yung kabaligya. Pero din niya gini mo. Balay niyo. Diri akong balayo sa may barangay 33. Barangay 33. Sila lang Action Alvin, Yes, sir. may sundol sila. Maag kami ka na Red? Sundol. May sundol ka mo, day. Ay, wagi sumong sundol tungod wala ka gidya kuhaan dahon kay wala mga riyan daw. Iwat gidya sumong ang mga dahon. Kita mo ginagamay-gagmay na lang namon ni kay ang dahon mahal kaayo magabot diri. Dahon sang saging? Ang saging mo ay kaputsan mo. Iwat isa gani galuto kay wagi dahon. Ay, Action Fred, problema gali nila subong nga surprise ang dahon sang saging. Dahon lain sang kuan niya, sang ibos, kay damo dahon ang lubi. Oo, ibos. Pero niyagin putos kaya may sexy, may tambok, no? ang tambok niya tagpila dito. Wala gapo na parehas man lang no. Tagpila gani? Tagpulo. Tagpulo ang bilog Action Fred. Sexy man ay tambok man ay maliwang. Tagpulo gyapon Action Fred, no? Muli ang sitwasyon diri. Inaya budbud pa lang Action Fred ang ginapangita ta. May ara pa diri subong ya mga baligya ng mga isda ni. Ang baligya niya gulo, no? May ara man diri nga mga bulinaw. Tagpila ni sing isda. Ano ni siya? Nang lupoy. Lupoy. Tagono 20. Taguno 20 Action Fred ang lupoy. Ini siya. Nipis. 100. 100? Ay, yan, nipis mo yung 100. Kay may kwan pa siya. May tulan pa. May bukog pa. May himbis-himbis pa. Pero kung limpyo na ni siya. Ay, mahal-mahal na siya. Madalaga na siya. 160. 160. May kwan ni siya, ho? Ano ni siya tayo? Lubo-lubo. Medyo tulum-tulum dyan tayo. Pero lubo-lubo, matagpila. 120. 120 ang lubo-lubo. Siyempre, niliaskili lang sa dalan. Along sa may dalan sang Margarita. Siyempre, araw din na kita dampi. Antes kita magsulod naman sa bagsakan. Ang bagsakan sa bukang siyempre, damo naman sa nagapamalaklon. Sa sini nga kaagahon. Ang isa sa mga observations na natin diri. Siyempre, nagapamakal may ara gidya ID makita natin. Mag-quarantine pass. Mag-suksok man sila sang ila silang face mask. Pero may ara min diri. Siyempre, ambot kung makita ni karon sa mga kapulisan nga nagalagaw subong dapat ipatuman ang no face mask na hindi ka pwede ka pakal o hindi ka kasulod di may araman di reaction mo wala ka suksok although may araman no naka face mask gid man tuod pero ginabutang lang sa dalom sang ila sini nga ba particular sa may ang ayon ginabutang no pero galibot subong action Fred ang mga kapulisan sa idalom sang Bacolod City Police Office. So, amuning sitwasyon diri siya sa area sang Libertad with aksyon na nanikiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:02, mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Ang mando sa alkalde sa Bacolod, social distancing gid. Kinahanglan laka-laka gid kag indi mag-inatubangay malapit kay ka delikado. Okay? Kuha nyo? Kinahanglan pa-check up kamo pirmi. May libre nga medical check up, libre nga konsultasyon dira sa Life Extension Clinic.
alas 9, tubtob alas 3 ang takna sa hapon, pamasyar ka muda. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Pero balo kamo kung anong pinaka-importante, bakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Amo ni sa mga kadelikado sa panahon, kinahanglanon naton ini para makalikaw kita sa mga pamalatian. Kay kon ginarekomendar sa mga medical doctor, ang silingon maayo klase. Kay bisan sa Amerika, kagaipin nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic Karalang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, Siyudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Diri kita, balita naton sa Kapitolyo, si Gobernador Lacson nagalaom na mga nubogid ang biktima sa COVID-19. Balita Kapitolyo. Detalye po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Maayo nga indikasyon para sa Negros Occidental bangod magluwas nga nakagwa na sa hospital sa sunod sa nga Silay ang COVID patient number 1 kasunod sa pag-negatibo sa nga resulta sa ikaduwang nga test kagin patikayon sa iya may araman sa nga 108 ka mga patients under investigation ko na POIs ang nag-negatibo man based sa resulta sa ginkuha sa ilang nga swab specimen. Amo ini ang record nga ginapresentar sang gobyerno provincial as of April 6 kaga 7 sa mga 2020. Sa 108 ka mga ginakuhaan sang swab specimen, 27 sa mga ini ang mga healthcare workers sa Teresita L. Halandone Memorial Provincial Hospital surad sang Silay nga sa diin dira naka-admit ang una nga nagpositibo sa COVID-19. 8 sa mga ini ang naka-close contacts man sa sining nagpositibo. Nagalaom naman si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga magpadayon pa ang pagganabo sa mga POIs diri sa Negros Occidental kag mag-negatibo ang iban pa nga resulta nga ginahulat. Sa karon may 4 na lamang ka mga resulta sa nga test ang ginahulat para sa Negros Occidental. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hiroboya, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Napangamuyo man nato na. Kabay pa nga maganubo, mga nubo ang biktima sa COVID-19. Kag pagkatapos sa Abril 30, basiya may posibilidad nga makabalik naman kita sa normal naton nga pagpangabuhi. So ang aton diri ginapangabay sa aton mga tagpalamati nga updan ta ini sang pagpangamuyo. Wala sang imposible sa Dios. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon,
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gagawin ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Bisan paano,
ang bilog nga kalibutan subong ga ulo antos gihapon. Ang ila to yad lagko nga kantidad to ginagamit nila milyones dolyares para lang awayon ining kasumpong ang COVID-19. Dire sa aton ang pinakaulihi daw 220 ka kaso ang nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Ini datos ini sang departamento sang ikaayong lawas. Nagdangat sa 4,648 ang kumpirmado sa among masakit. Pero ang nakarecover, damo-damo naman. Mga 197 na. Ang napatay, 297 ang nagkalamatay. Pero ang ginahimo na subong sa gobyerno para mahagan-hagan ini, kag wala na sa extension sa Abril 30, pating mga merkado subong. Ginasulod na sa mga kapulisan kag soldado. Bisan sa Bacolod, gani may mando na ang alkalde, ang social distancing, importante ini. Kaysa merkado, sinamo-samo ang tao, isang kakalipat sila sang paandam sa aton gobyerno, amo ina nga ginpasulod na ang mga kapulisan kag iban pagid ka mga frontliner sa merkado para pahibalon nga inyo gid tumanon ang mando sa gobyerno. Kay man kun hagag kita tingob na sa kapihan, sa sulod sa merkado, kutso-kutso kita, inutubangay kita dira, pagpugong mo sa paglaptas ang kagaw. Amoy na, nga subong, sa bilog nga pungsod Pilipinas, ang antaranay gina-istrikto gid sa aton gobyerno. Kay dira galin ang paglaton-laton sining makamamatay nga kagaw. So, halong kita, tumanon tang gobyerno kung gusto kita. Na pagkatapos sa Abril 30, balik naman kita, makalibot-libot kita sa plaza, makakulukadto naman kita sa mall, sulo-sigilanon sa grupo, pulupungko sa kapihan, bisan subong magpagunting, kay di ka kapagunting, kay wala barbero, ay kabudlay sa pagpangabuhi. Pero ti okay lang Sa sulod sa puluyan ka lang, upod sa mando sang gobyerno, nga likawan, nga mag-grupo-grupo, likawan, nga mag-tipon-tipon para nga hindi maglapta kag hindi makalaton ang kagaw. Ining kagaw nga makamamatay nga klase kagaw. Galapta sa bilog nga kalibutan. First time ini sa kasaysayan sa bilog nga kalibutan nga halos inigo ang tanan nga mga kapungsuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing. Pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon. Pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store. Pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao.
I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang corona. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinagkaporta Dito, pamati ka sang sermon sang mga kasimbanan, may ano nga sikta. Ako nyo wala kayo gapili reliyon ha. Ang tanang nga reliyon ginakabi ko na yung isa mo lang nga ginatuan, Diyos man mo. Bisan di lang nga basta nga may maayong mensahe, daw ka namin man pamatian kapon na, no? Daw nga pulupungko ka, samtang wala ka trabaho, mati ka sang pila ka mga mensahe, sang simbahan, daw ka namin pamatian. Kahapon, dito ko nag-monitor sa Singapore, bla. Baka namin isang mensahe kahapon. Ang pahanumdom, bla. Nga ang diferensya sang house kag home. No? Namin sa pagplastar. Namin sila magplastar kung anong diferensya. Kung ano ang diferensya sang house kag home. Nami ang pagplastar daw ka at agatag bala sang pagbalay sa mga tinaga. Mabatyagan mo nga daw ang mensahe bala daw kanami gid pamatian. Kamo nakapamati man kamo kahapon sang mensahe sa anuman nga kasimbahanan sa Domingo de Pascua kon Easter Sunday. Tilawin nyo bala nami pamatian bro. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ninyo ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Diri kita, balita naton sa City Hall. Mayor Bing nagbando sa kapulisan nga istrikto ipatuman ang social distancing sa mga merkado sang syudad. Detalyo po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May action Fred, nagmando si Bacolod Mayor Evelio Leonardia sa Bacolod City Police Office nga siguraduhon nga ginapatuman ang social distancing sa mga merkado sa syudad sa Bacolod. Sa isa ka video message action Fred, ginpahayag sang alkalde nga may mga report sila nga nagakabaton nga tubtob karon may pila pa ka mga merkado nga wala nagapatuman sang social distancing. Ang social distancing action Fred ang isa sa mga ginarekomendar sang otoridad bilang tikang para malikawan nga makaangkon sang COVID-19 o kon ining 1.5 meters nga agwat sa isa ka persona sa isa ka tawo. Sunod sa alkalde action Fred, iyan nagintawgan si Binyas sa ginhambalan nga dapat ipatuman ang social distancing. Regardless action Fred, kaya naman kadamo ang tawo sa merkado, bangod ini ang kinahanglanon sa sini nga mga tinion. Ginapananaw action Fred sa alkalde ang enhanced community quarantine o kon ECQ sa syudad ang magalawig kung ang mga pumuluyo ang wala nagakooperara. Gintawgan ko ang aton Chief of Police si Colonel Binyas nga kinahanglan patuman gid sa aton kapulisan nga sa mga merkado ni ano kadamo sa tao
hindi tagid pagkalimtan ang pag-obserbar sa social distancing kay amugid ina ang kinanlan ng subong. May ara kita sa enhanced community quarantine para nga maibitar ang pagbayular sa social distancing. Madugayan ini ang aton quarantine kung ang atong pumuluyo wala nagakooperar. So palihog lang, palihog gid, hindi kamo magbayular sa social distancing. Dapat yan si Bacolod Mayor Bing Leonadia. Life Extension Coffee Mix, ang kapeng highly recommended bangod madamo ini isang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahamtang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson, asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa Minor di edad na sapuan nga nagakabit sa lubi kag wala na sagkabuhi sa banwa sang Calatrava. Detalye sini upod kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. Nag-action Fred na sapuan nga nagakabit na sa puno sang lubi ini sa kaminor di edad nga wala na sang kabuhi sa barangay San Isidro, banwa sang Calatrava kahapon sang aga. Biktima action Fred gintago ang ngalan diri hungod isa ka lalaki 17 anyos kumuloyo sang syudad sa San Carlos. Sunod dire kay Police Captain Eugenio Tolentino, officer in charge ng Calatrava PNP, nakita rin sa residente sa mga lugar ang nasabiti ang biktima nga may higot ang liog kag ginabulubanta guro mga 8 tubtob pulo katapak sang lubi ning ginsakaan niya. Lugar pa ni Tolentino napatay dugay na nagalibot-libot sa mga barangay kag wala sang husto nga panimot kag aminado madaling pamilya action Fred nga may ara ini sang diferensya sa una-una. Sa papangusisa sa otoridad, wala sang foul play ang kamatayon sini. Kag ang pamilya way naman plano man ipedalom ni sa autopsy action Fred. Breakdown, may may sina. Barangay Barangay 1, ring nakita ni Janet Palabeca ang ato nga victim nga nagalibot-libot lang dira sa may sa may lugar, and then later on nakita niya na nga nagahang sa may ni Sanyog. Nga balita action Fred gikan sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:46. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital.
Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon! Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot. Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Happy birthday kay Maria Teresa Rimada sa Barangay Alangilan. Diri kita, Chika Punta Patrol, kamusta na? May mga salawayon gyapon, kamusta na mga blatter entry? Basi ko nagnubo-nubo gimana? Ang mga insidente kag aksidente nga na-record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, kamusta? Action Fred,
Fred, nagdumugid man. No? 21 na lang. 21 na lang ka mga persona ang nagkaladakpan, nakabayular sa Executive Order number 26 diin sa Station number 1 Action Fred. Duha ang nagkaladakpan. Tutay na lang gid. Single digit Action Fred. Sa Station number 2, 4. Station number 3, duha. Ang Station number 4 Action Fred, 4 man. Sa Station number 6, 3. Ang sa 7, Station number 7, 4. Kagang Station number 9, duha. So matotal, 21 tanan, no? Ka mga persona ang nagkaladakpan sa curfew kag nagbayular in Action Fred sa Executive Order number 26 sa alkalde o kon sa Executive Order number 26 sa siyudad sa Bacolod. Sa dugang pagid nga balita, Station number 1 Action Fred patay ining isa ka 26 anyos nga lalaki matapos ginbuno alas 5:40 ang takna kahapon sa isa ka compound dara sa may compound balas ang punerarya sa may dalan sang Lacson, Burgos sa may barangay 9. Ang biktima diri kilala kay Joban Benz Pastor. Nagapuyo ni siya sa Balintawak, siyudad sa Escalante. Walang suspect diri mag-utod. Kilala kanday Ariel Constancio, 27 anyos, kag ining manghod niya nga si Jonard Constancio, 25 anyos. Doon sa'y nagapuyo ni siya Action Fred sa area naman sa Calatrava. Nawa, suro diri sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Jobil Sidel, ang hepe sang Station number 1. Hinubog kag madugay na dinumtanay amo ni ang nakita nila na motibo sa pagpatay diri sa 26 anyos nga lalaki nga si Pastor. Ang mga suspect Action Fred ang detenido karon sa custodial facility sa Station number 1. Balita report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matataon na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,